Sa bayan po ng San Nicolas, Pangasinan naman, 18 bagong patrol vehicles po ang nakatakdang i-turn over sa mga barangay sa San Nicolas, Pangasinan bilang karagdagang sasakyan para sa kanilang pang-araw-araw at emergency operations. Bawat unit po ay may 901 or 910 kilogram payload capacity na maaaring gamitin sa pagdadala ng mga kagamitan, relief supplies at iba pang pangangailangan ng komunidad. Bukod sa pagpapatrolya at peace and order operations, maaari ding i-deploy ang mga sasakyan sa panahon ng kalamidad, emergency response at pag-alalay sa mga residenteng nangangailangan ng agarang tulong. Inaasang makatutulong ang 18 bagong sasakyan upang mapabilis ang pagresponde ng mga barangay, partikular sa mga lugar na nangangailangan ng agarang deployment ng personal o mga personnels, kagamitan at supply. IFM News. IFM News. IFM.